Mga ka-farmers, paano magtanim ng kamatis? Ngayon, magtatanim kami ng kamatis. Paano magtanim ng kamatis? Sa mga hindi marunong, panoorin nyo itong video ito para matuto kayo. So, ipapakita ko sa inyo kung paano magtanim ng kamatis. Gamit yung kamay. Kailangan naman ano? Kamay. Oh. Ipakita ko sa inyo. May naglalagay ng binhi ng kamatis. Ito yung kamatis. Kamatis. So, paano magtanim ng kamatis? Please watch this. Yo, ganito pagtanim ng kamatis, mga ka-farmers. Ito, hindi ito lupa. Ipot ng layer. Pampataba. Pataba yan. So, ito yung kamatis. Kita nyo, kamatis. Pwede nyo itong tanggalin daon ng saging, pwede rin hindi. Ganyan. Ito ko sa inyo. Buo yan, oh. Inalis ko yung daon ng saging, oh. Buo pa rin, oh. Yan ang sikreto ng kamatis na malupit. Ito yung daon, oh. Inalis ko, oh. Buo pa rin kapag nakapating yung kamatis. Di ba? Maganda. Ganyan yung technique ng pagtatanim ng kamatis. Kailangan nakapating para mas tuloy-tuloy yung buhay, hindi mamamatay. Ganda. Ilalagay na natin paano magtanim ng kamatis. Ito yung ipot ng layer. Ilagyan nyo ng konting lupa. Ayan. Lagyan nyo yung konti. Tapos ganyan ninyo. Patayuin nyo yung tayo. Tapos matigas. Ayan. Nakatayo. Lagyan nyo ng lupa. Lagyan nyo ng lupa. Ano ka farmers? Diba? Dahan-dahan lang. Ang dali-dali. Diba? Ganyan lang. Ganyan lang pagtatanim ng kamatis, mga ka-farmers. Oh. Diba? Ang lupit. Ang lupit. Ang lupit. Ang ganda ng kamatis natin, brother. Diba? Ano pa? Tapos na. Yan lang, pagtatanim ng kamatis. Nagtatanim kami ngayon. Diba? Ito na yung tinanim ko. Tanim pa natin itong isa. Yan. Isa natin yung dahon. Buo yan, oh. Buo, diba? Medyo maliit pa, pero yung tamang-tamang pang ano. Tanim. Ito yung ipot ng layer, oh. Hindi yan lupa. Ipot yan, oh. Ipot ng layer, oh. Yung pataba. Lagyan nyo ng konting lupa. Konting lupa. Tapos lagay nyo dito. Buo yung buo. Buo, dapat buo to. Hindi mabasag. Dahan-dahan lang. Yan. Yan yung pagtanim. Okay na. Ito pa, isa pa, tanim pa natin. Lawak yung taniman natin. Doon pa sa baba. Tanim natin ito isa. Natin. Lagyan natin yan dyan. Tapos pa natin yan para hindi na maging dumi. Lagyan nyo ng lupa. Lagyan nyo. Okay. Lagyan nyo ng yan, ganyan na. Tapos lagay nyo na to. Lagyan nyo yung ganyan. Yan.
Lagyan nyo ng lupa. Ay. Lagyan nyo ng lupa. Yan. Yan. Okay na. Ganyan lang yung pagtatanim ng kamatis, mga farmers. Oh, kita nyo na. Mga ka-farmers, pinakita ko sa inyo kung paano magtanim ng kamatis. Paano magtanim ng kamatis. Tapos gamit yung kamay nyo. Ito nga naman ano pang gamitin nyo. So, kung may natutunan kayo, comment kayo sa aking comment section. Please share na rin sa aking video and subscribe na rin sa aking YouTube channel. Please support Bicol Young Farmers at your service. Thank you very much.